Okay, so update tayo guys after several months. Dun sa previous video pa about GLoan na bumaba. Kinuha ko yung offer, ginamit ko siya para tumaas ulit yung offer sa akin. So check na natin ngayon kung magkano na yung dash or yung GLoan offer sa akin. So currently may 2 existing loan ako kay GLoan. So as you can see, may 20,000 na akong pwedeng maximum na ma-loan sa kanya. Pero may dalawang loan pa ako sa kanya which is paid na. So yung next payment ko is January na. Yan, so makikita niyo dyan. So pag ganito guys, pag may get another loan, so meaning pwede na ulit kayong mag-loan kay GLoan. So sa mga nagtatanong talaga dyan guys, kung hindi pa naman activated or unlock yung GLoan nyo, kahit anong gawin nyo talaga guys, hindi kayo makaka-avail dyan. So gamitin nyo lang ng gamitin yung GLoan sa mga paying bills online, like kung nag-shopping kayo online, gamitin nyo din para makita ni GCash na ginagamit nyo talaga yung GCash nyo. So para magkaroon din kayo ng loan offer. And then ang isa pang advice ko, gamitin nyo rin yung GSave nyo. So yan, click get another loan kung gusto nyo mag-loan ulit pag may ganito na kayo sa dashboard. After nyo maklik yung get another loan, mag-open siya dito sa portal na to. So, as you can see, enter an amount between 5,000 to 15,000. So, meaning, hindi kayo pwedeng mag-loan lang ng 1,000 or below 5,000. So, bawa 5,000, so nag-automatic yung terms niya, which is 9 months. Hindi ka na makaselect. Click nyo lang yung reason why, yung loan purpose. Dito pa isa guys sa referral code. So, again guys, sa referral code, hindi naman talaga siya necessary. Kaya ang nakalagay dito optional. So pag talaga guys, wala pang ino-offer si GLoan sa inyo, hindi pa talaga kayo makakapag-loan sa kanya. So kahit na magkaroon kayo ng referral code, for approval pa din yan, which is hindi ko rin nga alam kung saan kinukuha yung referral code. So yan, after yan, click on get this loan lang. Yan lang. Thank you guys!